kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Kami po sa Pinoy Palaboy, saludo po sa lahat ng mga magsasaka at sa lahat ng mga backyard racers. Kayo po ang dahilan kung bakit mayroong pagkain sa bawat Pilipino. Sa mga nais po magsimula sa pagsasaka o kaya pag-aalaga ng hayop, una, dapat po may alam. Inanyahan ko po kayo na manood ng Agrisenso. Sa agrikultura, aasinso ka. At kasama natin sina Igday Badyang at Claritita tuwing Lunes hanggang Sabado, 1:00 ng hapon, live sa Facebook page ng Agrisenso sa Agrikultura. Siyempre, kasama ang ating mga produktong may puso para sa mga backyard racers. Ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Caplet, at Panamox Forte, Intenso Premium, Intensio Power Stag, Intenso Plus, at ang Worms to Go. Kaway-kaway! Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang alaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Caplet, kantabay ko lagi.
Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantahan ko lagi. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantahan ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o Intenso Plus. Magandang araw po! Luzon, Visayas, at Mindanao. Yes, Nakita you're na rin kami back. ni Clara You're and back. all. Oo. Actually, matagal na akong nakabalik, diba? That was Oo. 31st of October. Nakabalik na ako from my trip. O charot, parang saan ako nagpunta, diba? Busy lang and naka-abroad ka. all. Yes. Na-busy ang mga kalag, ang mga spirits and all. But so far, laban lang. Ayan, buhay na naman po kami. Nagkita na naman kami ni Clara. Belated happy birthday, Correct. Sir Erwin. Asa naman ang akong kinilaw, sir? Punta ka daw dito. Tapos Make sure magdala ka ilagay ng yung- kambing. Ay, baka Oo. mapatay ako na may-ari ng kambing namin, ha? Hindi yun sa akin. Tinitingnan ko lang yun at tagakain lang ako pag iniihaw siya. Yun lang. Happy birthday, sir! O, diba? Ay, wow. Belated happy Oo. birthday, D. Sardo Dalisay lang ang peg, no? Mga ganun. Correct. Diba? Ilang taon na si sir? 50? Charot. Hindi pa naman umabot sa ganon na golden age. Mga 45, char. Parang 30 lang. O, diba? No matter ano yung edad and all, diba? As always, good health, ayan, more blessings, and syempre yung mga prayers ninyo, yun na yun. Yun yung mga wishes Yes, alam mo namin, na diba? yun. Yes, that's it. And to all who celebrated their Correct. birthday yesterday, today, and tomorrow, happy birthday! O, Yes. diba? Happy birthday, Sa bahay, all. ang ingay ko talaga. Hello, Luzon friends! Ayan, kinakarin ko na po talaga ang pagtatagalog ng bonggang-bongga. O, diba? Parang Dapat na. straight ever na. But really, I miss you all and welcome once again to an hour of discussion of tips and balita po. Mula po dito sa inyo pong programang AgriSenso, ito po pala si Inday Bajang. And of course, kasama ni Inday Bajang, Clara Tita here. Manood po kayo ha, later on sa aming ibibigay sa inyo na Agribalita. Of course, ang update po sa nangyaring kumbaga pinsala na hatid ni Bagyong Paeng sa Pilipinas. Later on, abangan niyo po yan sa ating Agribalita. And at the same time, i-discuss po natin mamaya later on, Inday Bajang, na pwede pa lang mag-free range or i-free range yung mga baboy at mga kambing. O, diba? So, nakasanayan kasi ng iba na dapat nakakulong ng mga baboy. Pero sa isang farm doon po sa Pulangco, sa Buanga del Norte, ay pwede palang naka-free range yung mga baboy. So make sure lang, di ba, kung ano yung mga dapat consider natin. Later on, ibibigay natin yan. Kaya abang-abang po kayo. Okay? Yes, okay. Yes, and syempre kung meron kayong mga tanong o meron po kayong mga greetings, ayan, i-comment nyo lamang po sa baba natin Facebook live video para po ating mabasa maya-mayang konti. O, diba? Mabigyan natin ng time to discuss o ano ba yung mga cheka, yung mga gusto nyo ipaabot sa atin, diba? But for sure, this time, yung mga estudyante natin parang hindi pa nakaka-move on sa break. Diba? Parang, huy, November 2 may klase na, OA ha? O, diba? Talaga may klase ng November 2 ang mga estudyante. Ako lang talaga nagsabi sa pamangkin ko, umabsent ka. O, diba? Bad tita.
Bad tita talaga. So bad, tita. Pero feeling ko, Bad I'm not influence. used to na may klase ng November 2. Kasi di ba Oo on our nga. end, di ba before Oo. November 1 and 2 is really at a break na you can go to the cemetery and all. That's why I was shocked when she told me, tita, may klase na kami bukas. Hoy, absent ka, OA ng teacher mo. So, na nag-absent siya. Nakinig sa tita, o di ba? Oo. So teacher, alam niyo na po kung sino ang nag-motivate sa Yeah. kanyang sa yung Hindi naman estudyante. masyado. I told her na marami kang binisitang patay. Talaga may Hindi mga na kay- Hindi na kaya sa 2 days. Yes, Marami hindi- extended. marami siya, parang around ilang cemetery yung pinuntahan mo. Pero really, just somehow, sabihan mo na si teacher, for sure she will understand, diba? Siyempre, hindi lang Correct. talaga isang cemetery yung pupuntahan ng pamilya. So, for today, iba dito, yung iba naman, for the next day, sa iba na naman. As try, you visit as much as possible all sa lahat ng mga pariente or relatives na namatay, but you can't really gahol sa time, ang traffic, ulan, good thing that medyo maganda yung weather natin so far. Ngayon lang, medyo maulan-ulan because of Queenie. Anong problema ni Queenie? Ayaw niyang lumayas na Pilipinas? Anong problema mo, Queenie? Nakabuntot siya kay Paeng. O, diba? Yeah, parang hiniwalayan ka na ni Paeng, tama na, mag-move on ka na. Doon ka sa kabilang way dumaan. Okay, balik ka. Corrected by. Bumalik. Wait, guys! Wag na Yes. special shoutout, mega shoutout. Mega shoutout ko yung ating mga friends na mga ka-agri sa Maya Luzon area na Yes. nanonood sa atin ngayon via Regional News Group, RNG Hello Luzon. po. Hello po sa inyo. If ever meron po kayong mga katanungan, meron po kayong mga gusto nyo pong i-react or i-shoutout po Mhm. dito sa ating AgriSenso, of course, maaari po ninyong i-comment lang dyan sa comment section box natin. Isulat nyo po dyan Mhm. para mabasa po natin. And speaking of with that, gusto ko kalang batiin dahil si Rodel Ulanday. Hello po, nag-greet po siya sa atin ng magandang hapon via Hi, Regional sir. News Group. Hello! Thank you so much. O, diba? Magandang hapon in which ang Luzon is somehow one of the areas na masyadong naapektuhan with Paeng. So later, ibabalita natin ano yung mga intervention na inihanda ng gobyerno with the help of Department of Agriculture para po sa mga affected natin mga magsasaka at mga fishermen. Ayan, at least they've got an idea. Ayun yung pwedeng ma-expect nila na tulong from the government because of that one. Oo. Ayan. Wag na siguro natin patagalin pa. Kasi Sige, excited na ako. Oo. Ako'y tatambling na at akin na ipaparating sa inyo ang aking balita. Ayan. Di ko pa pala kayang tumambling. Medyo mabigat pa po ako kasi kain ako ng kain. Nung nagbakasyon kami, yung lechon talaga is really, ayun, diba? Corrected. So, paminsan-minsan lang naman siya. So, sige lang. And, kumakain tayo ng lechon to prove na wala yung ASF is just, diba? Yun lang siya. Correct. Actually, Oh, okay ayan. naman kumain. Ang ASF hindi naman nakaka-apekto sa tao as long as you really cook the pork products, mga lechon, ano ba yung mga karne. Yun lang talaga, directly siya naka-apekto sa baboy mismo. Hindi siya pupunta sa tao, magte-transfer sa tao. So, basta lang lutuing mabuti ang mga karne, okay? Huwag yung raw to make it more safer. Okay? Ayan. Oo, So, dito na correct. tayo sa ating Agri-Balita, mga friends. Sa ating Agri-Balita ngayong hapon, ay iba't ibang klaseng tulong na ihanda na ng DA para sa mga apektadong agri-fishery sector dahil sa bagyong Paeng. As we all know, we can see on the televisions, we can hear on the radio, on the online news, you can really see how devastated kung gaano kalaki yung danyos or damage na naidala or naitala dahil kay bagyong Paeng na masyadong OA, bumubuntot-buntot pang isang OA na si Queenie na naging bagyo, ngayon LPA na lang. So pwedeng magsilayas na kayo ng Pilipinas, ha? Somehow, hindi na kami masaya sa inyong presensya, okay? Parang awa nyo na. Anyway, lumobo na. What you call this, lumobo na sa 2.86 billion pesos ang halaga ng pinsala sa sektor ng agrikultura dulot ng nagdaang bagyong Paeng. Kasabay nito ang paglobo din ng bilang ng mga magsasaka at mangingisda na naapektuhan ng bagyo na umabot na sa 80,295 individuals. Batay sa datos ng Department of Agriculture, umabot sa 116,291 metric tons ang production loss
at 86,574 hectares ng agricultural areas ang nasalanta. So, you can see the videos, the photos of those farm areas, diba, na talagang lubog sa baha. For example, iniisip mo, pa-harvest na sana ng rice, tapos dalubog sa baha. So, thank you na lang talaga. Nakakaawa yung mga farmers natin. Bukod sa pananim na palay, mais, high-value crops, pangisdaan, livestock at poultry, kasama din sa nasira ang mga infrastruktura, makinarya at kagamitan sa agrikultura. Ang ulat ay mula sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Calabarzon, Mimaropa, Bicol, Western Visayas, Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, Central Mindanao at Soc-Sargen regions. Sa ngayon, ang Department of Agriculture sa tulong ng kanilang mga regional field offices ay ginagawa ang assessment of damage and losses dahil sa bagyong Paeng sa agri-fishery sector. Handa na rin ang tulong para sa mga apektadong sektor. Sa report ng DA, may 1.74 billion na halaga ng rice seeds, 11.57 million halaga ng corn seeds, at 20.01 million na halaga ng assorted vegetable seeds ang ipamimigay sa mga apektadong sectors. Meron ding 176,000 na halaga ng animal heads, drugs at biologics para naman sa livestock and poultry. Meron ding fingerlings at tulong sa apektadong magsasaka galing sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources or BFAR. Meron ding 400 million para sa survival and recovery Consure Loan Program ng Agricultural Credit Policy Council kung saan pwedeng makaloan ng 25,000 pesos ang isang farmer or fisherman in which babayaran ito sa loob ng 3 taon na walang interest. And lastly, ang Quick Response Fund, QRF, para sa rehabilitation ng mga apektadong lugar. So they prepared 5 sets of tawag dito tulong for the agri-fishery sector. So if medyo feeling hindi kayo nakatanggap and it's we are worthy to receive, you can keep in touch with your DA or Department of Agriculture field offices in your area. But for sure, gaya nga ng sabi ng DA na they are doing some assessments of the losses and the damages. So talagang nililista lahat sino yung apektado, sino yung dapat mabigyan ng tulong. So with that number of tawag dito pondo na itinalaga o parang ibinigay to reach out to the farmers and the fishery sectors, ang isa lang talaga yung hinihiling natin, talagang maipaabot ang tulong sa mga nangangailangan, diba? Kung sino yung talagang apektado, they can have the help from the government. So Paeng, maawa ka, diba? Bilyon-bilyon na yung damages mo, so tama na. I for sure lumayas ka na ng Pilipinas with the other LPA coming over. I just hope by those other set of bagyo na dumating sa Philippines, medyo madali, parang abrupt lang ba, ulan lang, hangin, and layas agad. O, diba? Unlike kay Paeng kasi ibang parang pakonti-konti yung ulan niya. That's why severe yung flash floods and landslides yan. And sa na-experience ko with Paeng ang ulan niya is konti pero ang hangin, sobra ang hangin. So scary na parang kaya niyang itaob ang sasakyan if you're moving. So that's the reason na we decided to shelter for an hour just to somehow parang just to let the weather settle down. Parang kumalma ka, girl. Ano kung nangyari kumalma, sa'yo? para kumalma kumalma muna si Yes. si Paeng. Actually, in. actually yung movement kasi ni Bagyong Paeng is slowly. Kaya nga slow masyado yung movement niya, kaya Parang doon sa sinasaturate na talaga yung Oo. area ba niya. Ito, Visayas. maraming Pero ang laki maraming ng dalang cover. ulan. Oo. Ang laki ng cover niya. So that was my concern. Oh my God, we're going to travel and all. So talagang naabutan talaga ng landfall ni Paeng. So talaga. I mean, marami siyang dalang ulan, tapos very slow yung movement. Okay lang sana na mabilis yung movement niya. Hindi siya masyadong makapagbuhos ng maraming ulan doon sa mga areas. Pero tapos si Paeng is
mahina yung movement niya, tapos marami siyang Yes. dalang ulan na tubig, at saka Na parang- mahangin. Oo. Parang inisa-isa niya yung lugar sa Mindanao and Visayas areas. diba? Nag-island Papunta ng hopping siya, Luzon. Dito na naman ako. Ayan. Ay, another hour doon ako sa kabila. And OA ha. Tapos sumunod naman si Queenie. Ayan, di pa siya masyadong nakakalabas. Si Queenie naman ang bumuntot. Okay lang talaga kayo, di ba? Enough Correct. na of it. So, somehow makita mo yung mga damages of the crops. You can see the hard work of the farmers and the fishermen and you can somehow you can really feel how devastated they are because kaysa nga nag-exert ka ng effort, nagbuhos ka ng pera and all for that one and just for that yun nga lang, you can't really somehow you can't prevent calamities to happen such as bagyo, diba? You can't really do anything. Kung pwede pa lang sana si Darna pati sa Tagalog padupahon na kailangan niya pigilan ng mga bagyo and all those instances na pumasok sa Philippines, why not? But not then. Ang ano lang talaga natin is prayers na medyo kumalma siya. Yung ating ibang mga magsasaka dahil meron silang mga kanya-kanyang diskarte. For example, if ever yung kanilang mga tanim na palay is about to harvest na, so, if ever merong importante talaga yung alam nila yung balita o nanonood sila ng balita, especially yung weather forecast, yung mga ganun. Kasi tinatansya nila yung mga panahon na pwede sana nilang ma-harvest na lang. Ma-harvest muna nila yung mga pala nila bago bagyuhin, bago umulan ng sobra, o diba? Bagyo bahain, diba? Bago bahain. Ano ba yan? So bago bahain. So yun based on experience din sa Day kasi doon sa farm ng aking uncle, pag alam nila na tawag dito may bagyo tas malakas ang ulan and they're sure na magbabaha talaga doon sa rice field. So, yun kukunin na nila, i-harvest na nila yung mga palay. Nang madali Diba? lang ha. Kasi pag once na yung palay ay mababasa. Wala na. Oo. No Hindi na yan siya for talaga. Day. Hindi na yan siya pwedeng ibenta. Pwede pa siyang kainin pero quality-wise, hindi na talaga yan Hindi na. Oo. Pwede yan sa yung pangkonsumo Consumption na lang. Consumption, yung ganun. Pero pag ibenta, hindi. Wala na talagang Sayang. ibili ng ganun klase ng palay. Just imagine the effort, ang pagod, diba? Of planting those rice, plowing the fields and all before you can plant and harvest it. Tapos isang instant na ulan or baha lang, mag-goodbye ang lahat, diba? I just somehow remember. Ano, Day? Sige, Day. Go, Day. Meron din kasi ako nakita sa balita, Day, na syempre, di ba, hindi sila nakapag-prepare doon sa hatid ni Bagyong Paeng. Marami silang mga alagang hayop, mga kalabaw, mga baka ng flash flood. Kasi nga, diba, ang pagbibigay ang pag-asa ng advisory, si Paeng ay may dalang mga ganitong ulan, konti-konti. Hindi naman kasi, though they are somehow saying na be wary or be careful of possible flash floods and landslide. Ang mga tao kasi sa area, ay parang okay lang to, mahina lang yung ulan, diba? Hindi naman masyado. So, they will not, tatawag nito, hindi sila mag-evacuate. Doon na nangyayari yung evacuation right after nag-flash floods na, nag-landslide na. So, ikaw, if you have a lot of farm animals na tawag nito, kukunin, ililigpit, and also talagang aabutan ka ng panahon, di ba? Hindi ka naman makipag-contest sa flash floods and the landslide there. So, ayun na, nauna na sila, di ba? Yun nga lang, safety first, ika nga. If you're somehow, even if the LGUs reminds you to please evacuate right now, so you follow talaga. Such, diba? Kasi nakakaawa rin yung mga animal. Yung baka, the kalabaw. Mahal yun. It's so pricey. Tapos, with that calamity, goodbye. Sakit, bibili na naman. O, diba? Nalugi na nga. Namatay pa yung kalabaw o yung mga baka or the other, other animals. So, that's triple na burden for our farmers and to our fishermen. How sad. Dapat if ever, yung mga magsasaka na sa tingin ninyo ay nasa flash flood prone area kayo or flood prone areas, better na wag na niyo paghintayin na lalaki at tataas pa yung level ng tubig doon sa area ninyo. Might as well na
ano na ninyo, i-secure na ninyo lahat ng inyong mga kahayupan, diba? But pero may mga Isa instances sa din kasi evacuation. diba na Mhm. hindi mo ang sita o hindi mo rin kasi masabi na bigla na lang babaha. Parang biglang what you call it, the flow of water from the bukid. Ayan, yung mga ganon na mga malakas pala yung ulan sa bukid, sa city wala, or sa baba na part is wala. So yun nga. I remember nga yung we passed by sa bukid noon, you can really see ang ganda ng mga tanim nila, parang they're not affected with paeng, all their pineapples, their corns, their ano pa yung mga tubo and all. So bongga yung masyado good thing for them, thankful for them. Somehow their plans were saying, how about those areas talagang affected, Maguindanao, Luzon, and some parts of Visayas. It's very sad, diba? So that's why, that's very bad. As they say, there's another set of bagyo na naman this coming November, another 2 or 3. Ewan na lang talaga. Just hope. Yun lang talaga. Sana hindi ganun kagrabe. Kung dumating man, slight lang yung effect and all. Kasi nga, di pa nakakabangon, may bagyo ulit. So talagang mahirap na talaga. I just want everybody to be happy sana, diba? Papasko na and all. Very, very sad. But anyway, at least... Sana dahil itong ayuda, itong binigay ng gobyerno para sa ating mga magsasaka, ay tawag dito, ay maibigay agad-agad, no? Yes, merong diba? ganung sistema na maibibigay agad-agad kasi yun nga, matagal pa mataas pa yung proseso bago maka-recover yung ating mga magsasaka. Yes, I just saw pag ibigay, wala nang masyadong requirements na ihingin, diba? Oy, para to prove, baka hingan ka pa ng 100 ng IDs, mga pictures, ano pang klaseng mga proof or what, diba? Related to that, diba? Yesterday, may mga personnels ng DSWD ang parang sinuspinde ng DSWD Secretary because matagal na kapag-distribute ng help kasi ang daming ina-ask na mga documents from those victims of paeng, which is, sakit sa ulo. Ikaw na ngayon na bagyo, so sana huwag ka nang hinga ng ID, na mga something or like that. I for sure your barangay captains can vouch na you are affected, so that's probably would be enough, or one ID will do to prove na taga doon ka sa area para talaga bigyan ka ng help. Diba? So, wag na mag-add pa ng burdens on everything. Kay sakit na, labad na sa ulo, ika nga. Diba? So, talagang dapat sana maihatid agad-agad. Maibigay talaga sa dapat bigyan. Yun talaga yung dapat i-sure. Diba? So, with your assessment, as they say, they're doing assessment for the losses and the damages. So, sana malang ma-accumulate lahat, ma-audit lahat. So, syempre, makita talaga yun na yung binigay na pondo is naibigay sa mga karapat-dapat. Ayan. Karapat-dapat ha? Hindi dun sa mga Ito ba yung Day? Itong 80,295 na figure na affected ng mga fishermen marami at pa siya, fishermen and the farmers. So there are, and also the numbers of the rice na naapektuhan, the cassava, the corn, o diba, just imagine. That's why may variety of help, merong mga seeds na ipinamimigay, merong mga fish fingerlings na ipamimigay. Aside from that, na pwede silang maka-avail ng loan in which they can pay it for 3 years with no interest. Ayan. So, they can ask about their DA field offices for that. And, syempre, yung tawag nito, recovery fund, diba? Rehabilitation fund para sa mga nasira na mga pwedeng bigyan sila ulit ng mga bangka if ever may mga projects for that for our fishermen, mga tractors kung tinangay ng baha si tractor at di na gumana, so pwedeng mga makinarya nila. Yes, diba? Remember, ang dami nating report before na namimigay ng makinarya, mga tractor, bulldozer and all. Baka nasali, no? Kinain nyo ng mga lapok, ay ng mga putik, ayan, inanod ng bongga. So, baka yun, bigyan sila ng bago. Na-realize ko din no, na kailangan talaga na mabigyan agad sila ng ayuda kasi yun nga, malaking tulong na yun para bilang panimula sa ating mga magsasaka. Kasi pag hindi agad na makarecover yung ating mga magsasaka, may impact din yan siya sa masusupply na pagkain para sa mamamayang Pilipino, diba? Yes, we keep on saying, may shortage tayo sa ganito. Kasi nga, apektado. So yun, apektado na naman yung presyo ng gulay, apektado magmamahal ulit. Ang presyo ng palay, yung mga ganun.
So, ganun. Ganun yun siya dapat. Kailangan It's just a cycle. It's a cycle of everybody's affected. So, pag isa natumba, lahat-lahat na talaga yan konektado, di ba? So, Correct. sabi ko nga, nag-ano na siya. Magandang hapon po. Ayan, good afternoon sa aking anak. Hi, anak. Ayan. Si Gabriel Badyang. Hi, anak. Mayong udto kanimog. Salamat. Ayan. Thank you for watching. Ayun po. Yun lang talaga yung gusto namin, no request namin ni Clara. Sana yung mga talagang kailangan tulungan is matulungan at yung ayuda pong inilaan ay mabigay talaga doon sa talagang nangangailangan. Hindi po doon sa malapit sa heart at malapit sa sandok o dool sa luwag kung sa Bisaya pa. Okay? Yan. Correct. Mahirap siya tagalugin kasi no, so dool sa sandok na malapit sa sandok. Malapit sa sandok. Nain siya. Is that appropriate? Ayan. Anyway, yan po ang ating agri-balita ngayong hapon na ito. Doon na naman po tayo sa ating agri-unique chika. At another tip na lang po ni-share na sa atin ni Clara. Ayan, galit na si Uncle. Mag-tips ka na. Ayan, nag-time check na Correct. siya. Nag-time Sorry, check na Call. Sorry, And Call. dito na naman tayo sa ating agri-unique chika for today. Maaari pa lang i-free range ang ating mga alagang baboy at mga kambing. Like, hindi nakakulong. Okay? Paano kaya pwede pala ito? Ayan. Yan po ang ating alamin ngayon sa video na ito. First courtesy of our ka-farming, Angat Ka. Roll CTR! Magandang araw po. Nandito yung mga baboy natin, oh. Nandito rin yung mga kambing. Yan. Si Mingoy, si Mingay, si Memo, andyan din sila. At yung mga mamipig natin, dito sila. Tatlo ang nandito. Tapos may isang mamipig tayong nandun, no? Saka si Kuya Pig. Yung aming barako na maliit. No, kabarako lang niya. Tapos sinama kasi namin dito kasi hindi masyadong aggressive. Ayan, medyo maliit lang ang barako kasi tagal lumaki kasi hindi siya nakapon. Kaya yung mga baboy namin dito sila madalas na matambay. Kahit napakalawak ng range dyan. Nag-iikot kasi sila dyan sa paligid. Pagkaikot nila, kung napagod sila, wala na, dito na sila tumatambay. Yan, yung mga me-me natin nandito rin. Yan yung ating mga pigs dito. Yan. Yan yung kanilang paboritong area. Wala namang yung niyog naman dito sa kabila namang area, so hindi naman tatamaan. Importante lang sa kanila yung higaan nila, dapat walang mahuhulog na niyog kasi may mga bunga yung niyog dyan. Delikado din. Ayan, mainit na dito. Maaraw na. Andyan lang sila, nakatingin. Yan yung buhay ng ating mga pigs dito. May aso doon na nakapasok pero mabait naman doon ang aso yan. Kasi siya doon sa mga butas. Itong hagwire. Ayan sila, 2, 4, 5. Yung isang inahin nandun sa baba. Yun yung pinakamatandang inahin ang naiwan doon. Nandun sa bahay, doon sa may kamalig. Pero itong apat, ito yung mga unang anak pa lang, pangalawang anak pa lang, tsaka may mga dumalaga pa dito. Tapos may barako tayo dito. Itong mga alaga natin, bigyan natin ito ng todo ng King's Vita Plus na vitamins. Pagandahin ang produksyon sa pag-alaga ng kambing, manok, baboy, baka, kambing, kalabaw, kabayo at iba pang mga hayop. Dahil nandito ng King's Vita Plus na vitamins sa Cavite, Laguna, Batangas at iba pang lugar dito sa Luzon. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus. Complete essential vitamins, probiotics, minerals. Liliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Liliparin ko ang hangganan
Vita Plus, ang aking hari. Ngayon aking alaga ay laging healthy. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na, Kings Vita Plus ka na. Day, nagsuka mo siya sa biyahe. Ayan. Thank you so much, Ka-Farming Angat Ka. Ayan. Oh, yan ha, tips yun sa Ka-Farming Angat Ka sa mga hindi pa po nakapag-subscribe at naka-follow sa Facebook page si Ka-Farming Angat Ka. Maaari po ninyong i-like at i-follow ang kanyang Facebook page para po sa maraming tips and information with regards po sa pagsasaka. O yan. So ayan ha, yung binigay niya sa inyo na pwede palang gawing free range. O diba, yung ating mga baboy at kambing. But make sure, kung naka-free range man lang sila, make sure na meron din sigurong kumbaga hindi naman Malapad siguro, na area. Malapad na area. Tapos syempre, merong mga, anong tawag din, nakabakod siya. Kasi Nakabakod. syempre, Sa amin, yung mga Oo. kambing namin, meron kaming kulungan na ginawa yung husband ko. So, ilalabas sila sa, yung kulungan is malaki rin. They can roam around. So, ilalabas Correct. sila. Oo. Pero may mga tali. Hindi talaga namin hinahayaan na they really have to roam around and walk. Saan sila magpunta? Baka mawala, kainin ng dinosaurs or something for that. So, may mga tali. So, nilalagay namin sila sa separate na lugar. O, diba? The same, yung baboy lang namin, yung baboy ng brother ko, nakakulong talaga siya. Parang, nakakulong. with the, wala. Parang hindi namin na-practice so far na free range yung baboy. Pero I see a lot of free range pigs dito sa area namin. Correct, oo. Yun nga. Same yun doon dahil kay Sir Mhm. Jason sa Pulangko, ng Buanga del Norte. Na yung mga baboy nila doon, naka-free range lang siya. So, hindi siya nakatali. So, nakagala na talaga yung baboy Ay, nila sa scared. malaking Baka mawala, area. no? Pero siguro nakasecure yung area. Okay lang. Nakasecure naman. Yan yung dapat i-make sure, di ba? Sa ating mga nanonood sa atin ngayon, may malawak na area, na pwede rin namang lagyan lang nila ng bakod at saka doon nila ilagay yung inyong mga alagang baboy. And make sure din, of course, na safe yung paglalagyan ng inyong mga alagang baboy na walang, for example, doon sa sinabi ni Sir Jit kanina na baka meron kayong mga tanim na nyog at saka merong bunga, baka mahulugan sila ng nyog at baka sila ay mabukol. At sila po ay maihaw. O, diba? Sila ay maihaw. O, diba? Correct. Masarap pa naman yung instant At yung saka, baboy nyo na nahulugan ng nyog ngayon. Baboy ni lechon dahil nahulugan ng nyog. O, diba? At saka, nakakaganda din doon, Day, kasi nakakagawa ng mga parang hole yung ating mga baboy. Kumbaga sa Bisaya pa, inuungat nila yung lupa. Kasi I think they are doing that because tawag nito, mainit ang katawan ng baboy. Yes, So they prefer to that's why. stay those muddy parts to Muddy. somehow para ma-refresh yung kanilang mga Ma-refresh body. sila. Ha, diba? Correct. Refreshing talaga ang term, diba? So, yes, anong problema natin na? Yung mother pig? Anong problema natin, mother pig? Yung isang pig dito ay umiiyak kasi hindi gumagana ang internet. Ayan. Medyo may problema na naman si diba? Hindi sumasayaw at kumakanta ang kanyang mga downloads na movies. Ayan. Ayan. So pwede pala na i-free range yung ating mga alagang baboy at mga kambing. And make sure, of course, bigyan natin ng number 1 animal feed supplement ang ating mga alagang baboy. Kahit naka-free range man yan sila or nakakulong, of course, bigyan natin sila ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement, the number 1 animal feed supplement na rehistrado sa Bureau of Animal Industry. Of course, ligtas gamitin at makakasiguro ka na ang proseso at ang paggawa at mga sangkap ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay naayon sa standards ng Bureau of Animal Industry. So, ibig sabihin, very effective at ligtas gamitin ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa inyong mga alagang baboy. At bukod sa mga baboy, pwede rin gamitin ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement para sa inyong mga alagang manok, alagang kambing, baka, kabayo, o itik, pato, o pugo. Pwede rin po siya as long as
kumakain ng feed or umiinom ng tubig dahil dyan po natin ihahalo ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement in powder form. Yan po siya ha. Imimix niyo po yan siya sa kanilang feed o kaya sa tubig na kanilang iniinom. Ihalo lamang yan siya and wala nang iba pang gagawin kundi ibigay lamang ito sa inyong mga alagang hayop every day. Wala pong overdose. Kada pakain po yan ha. Every morning, lunch, or dinner. O, kung meron pang merienda, why not? Social, may midnight snack. O, diba? Correct. Mag-midnight snack ang kambing. Oo. Walang overdose po ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Sigurado po sa loob ng 10 araw na sunod-sunod na paggamit ng King's Vita Plus ay makikita niyo na po ang kakaibang resulta sa inyong mga alagang hayop. So, ayan. Of course, ang ating King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay mabibili po sa inyong mga Agravet stores. Diyan po sa Luzon, meron na po tayo dyan sa may Pangasinan, La Union, Ilocos Sur, Ilocos Norte. On Main Province, dyan po sa Benguet, of course, sa Baguio City, available po tayo dyan. Pati ang King's Vita Plus, punta po kayo sa mga Agravet store sa inyong lugar at tingnan niyo po, check niyo po at itanong niyo po doon sa Agravet store kung meron po bang King's Vita Plus Animal Feed Supplement. And of course, kasama ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement ay ang Panamox Tablet, Panamox Forte, para po ang mabisang gamot para sa sakit ng inyong mga alagang manok. Okay? Pag basta manok na may sakit, ipanamox na yan. And para sa ating mga kabro dyan, ang ating mga tawag dito, ang ating May mga manok kapare. panabong. Ayan. Correct. Meron Baka po parang tayong natin may manok panabong. correct. Meron po tayong perfect conditioning formula para sa kanila. Ang Intenso Premium, Intenso Pangustag, at saka Intenso Plus. Okay, lalong-lalo na kung ang inyong mga manok ay mga fighting cock ba dyan or mga stag pa, nasa stag stage. Make sure po na nakainom sila ng Intenso Premium para power po ang inyong mga alagang manok. And dito na naman tayo sa mabisang pampurga ng ating mga alagang manok. Wala nang iba pa ang horns to go. Okay, di ba? So, ganyan po ang ating mga produkto na nakapagbibigay ng tawag nito, malaking tulong sa ating mga magsasaka, lalong-lalo na sa ating mga backyard racers na maging produktibo po ang kanilang pag-aalaga ng hayop sa pamamagitan po ng ating mga produktong nabanggit kanina. So, ayan, Definitely! Diba? Yes, Gaya ng mga resource speakers natin every Tuesday and Thursday, huwag tipirin ang inyong mga alaga. Diba? Correct. Gagastos Opo. naman right now, pero mababawi mo rin naman yan ang income by the time you sell them sa market. Ayan, nag-wild na si Doraemon. Hi friends! Doraemon is here and she's not good. Anyway, mga friends, yan po ang ating Agri Balita, Agri Unichika ngayong hapon. Magbabalik kami ni Clara matapos sa mga paalala. Correct! Pagkatapos ng kahapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kahapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Iliparin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na.
sipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Ilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. O, diba? Ingon ana, musubot na kada nga parentahan imong bana aron mo kita kag 2.6 ang adlaw o kada renta. Kabutang na to og kalima. Uy, Sa usa magtagalog ka ka! adlaw. Hindi ka naiintindihan! Ay, sorry, good uy. Tagalog pala tayo. Ay, hindi. Kasi tinatanong ko si Clara kung okay na ba sa kanyang parentahan niya yung kanyang husband in a day, tapos 2.6 o 2,600 yung kita kada renta. O, diba? So, sa isang araw, siguro mga 3 to 4 hours. Tapos mga thrice a day. So, 2.6 times 3. Yun na yun. Kikita ka ng ganon na Mayroon matapos na tayo, marentahan. Kikita ka na, asenso ka pa. Yes. Anyway, that practice is done by one may couple kasi sa UK na yan yung ginagawa niya for her husband, pinaparentahan niya with the So, amount okay of lang. okay lang sa kanya. So far, since June, 'di ba? Somehow started as lang. So parang lang siya. Actually, it's existing in Japan, gaya ng share ni Sir Bill sa atin. Japan, rent a friend, rent a family, 'di ba? Mga ganun. For companionship. Pabuol, no? Kasad sa mga ganun na they really have to rent someone just para may makasama. Very, very sad.
Pero you Correct. really have to spend something for that one. Anyway, sige lang, pag-isipan ko yung ganito mga racket, no? Rent. Tinanong ko na yung husband Rent ko, your hat parentahan. on. Medyo pumayag na siya, pero kasama ako. Ano yan? Third party ka na. Ikaw pa yung legal wife, ikaw pa yung third party. No? Pangit siya. It's so pangit. Uy, Anstay, before tayo mag-say goodbye, ay i-shout out muna natin yung ating mga partner aggregate stores dyan sa province of Yes. Ilocos Norte and Benguet. Okay, Yeah. diba? I think na-prepare na yan ni Kuya Billy ang ating province of Benguet. Ayan, dito tayo sa province of Benguet. Ay, klaro Hindi mo. ko siya mabasa. Klaro mo dito sa aking isang monitor. O yan, o Hindi dito. makita ng taga-China. Kaya ako na lang, basahin ko na lang dito. Okay, ito po yung ating mga listahan ng mga aggregate stores dyan sa province of Benguet. Okay. Dyan po sa may Palmaville, Pico, La Trinidad, Benguet, available po ang King's Vita Plus at Panamok sa Katrans Poultry Supply. Ayan, Katrans Poultry Supply. And dito naman sa Maya, Bilantian, Benguet, ang Topos Animal Poultry Supply, Animal Feed Supply. Okay, Bilantian, Benguet, ang Topos Animal Feed Supply. Dito din naman sa Palmaville, Pugit, La Trinidad, Benguet, another branch po ng Katrans Marketing. At sa may Ginawang, Mankayan, Benguet, ang Galinga, Gallega, Aggregate Supply. At sa Silan, La Trinidad, Benguet, ang Kapangan General Merchandise. And of course, dyan sa Baguio City. Okay, available po ating produktong King's Vita Plus, Panamox, Intenso, Worms to Go, at King's Vita Pet. Dyan po sa may Kalanguya, Benguet Rice, and Poultry Supply. Meron po yan silang 3 branches dyan sa Baguio City kung saan available po lahat ang ating produkto. Diba? Sa Kalanguya, Benguet Rice, and Poultry Supply dyan sa Baguio City. So, tayo na lang mag-i-intay dyan sa ating mga friends sa Benguet. So, Punta diba? tayo bukas, Mameki. Punta kami bukas. Sana all Why makapunta. not? Pohon. Oh, di ba Correct. nabaliktad siya? Bumaliktad siya bigla. Anong nagaganap? Saan ka galing ka? Sorry, Helen. So, in-out niya. Marami Nag-out ako siya. mga click ako dito sa screen ko tapos yung pala link pala siya. Ayun. Nagbuot-buot siya out. Ayan. Thank you po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon, saka sa lahat ng mga farmers na nanonood sa atin ngayon, or hindi man kayo farmers at baka meron kayong idea at pwede niyong ma-share ang ating produkto doon sa mga kakilala niyong mga farmers. Yes. Yan, i-share niyo na po ang good news para sa kanila dahil malaking tulong po itong produkto nating King's Vita Plus, Panamox, Intenso at saka Worms to Go sa pag-aalaga. Yes. Hi, Definitely. Oy, don't forget tomorrow is the event. Plentiful at Abrisa Correct! Mall, diba? Tama. November 5 and 6, mga plantitos and titas, das na, o, diba? Hindi ba naman lumaban? Pumunta na kayo sa Abrisa Mall and be part sa swapping of your plants to the other. So just register, you pay $150 for 1 day or $250 for 2 days, diba? So aside from swapping your plants, you can also check other mga varieties of plants na andun po sa mga booth. The Ready na ba participating yung booths, bougainvillea mo yes. dyan, Day? Ready na ba ang inyong mga snake plants, mga usa pa na, the other plants you have? San Francisco. Bring all the plants that you want or you can, diba? Sabi nga ni Ma'am Ra, wala siyang numbers or tawag nito, quota, ilang plants ang pwede mong ipa-swap. The many, the merrier, o, diba? At least Correct. man lang, Oo. if ever nagsawa ka na sa mga tanim mo, gusto naman yung mga ibang mukha, paswap mo na lang. Ayan. Participate tomorrow, Plentiful, at Abrisa Mall. Ayan, and enjoy swapping
your plants. So, diba? Pwede makipag-swap ng ano, charot. Okay, yun nga yung tanong ko sa'yo, ready na ba yung ano mo, bougainvillea dyan? Magpapaalam pa ako sa aking inahan, sa aking nanay, na masyadong attached sa kanya mga plants. Talagang you cannot touch them. Kasi parang, taon na sa nanimo, di ba? Huwag mo yung ano di ba? Sorry. And with my hands na hindi ganun ka-productive sa pagtatanim, so magsasalita na lang po tayo, okay? Ayan, dyan na lang po talaga tayo. Hello, my friends! Ayan, kita-kitsa naman po tayo bukas, of course. Siyempre pa, other tips and balitaan naman po. And chismis and galore, of course, courtesy po ng inyong lingkod. Pala, si Inday Badya. And of course, ito po si Clara Tita. Hanggang bukas po muli. Dito lamang sa nag-iisang programa para sa lahat ng mga magsasaka and of course, para sa agrikultura. Dito sa Pilipinas, hindi na po namin kayang mag-international kasi hindi na po kakayanan ng aming English words. We'll do that soon, yeah. We'll do that soon, okay? Yes. We'll have clients puhon-puhon from Texas, ayan, diba? And other parts of the world. Yung yung magiging first clients natin is taga Laos, taga Myanmar, Vietnam. Yun kasi yung may maraming, yung may mga nag-i-inquire sa atin dahil dito sa ating mga sa ating Facebook page. Meron din sa India dahil maraming nag-i-inquire ng ating product. Di ba? Hindi basta-basta international labanan. Okay? Sige, labanan. Mag-demo tayo doon. Char. Correct. Oo. Ang kakayanin ko lang dahil ay mag-sign language ako. Ikaw na speaking na. Okay? Okay na sa akin dahil. Hanggang sa muli po. Hanggang sa muli po, hanggang bukas po ulit ito po sa nag-iisang programa para sa agrikultura, Agrisenso. Sa agrikultura, aasenso ka. Magandang hapon, everyone! Bye Thank you so much! Love you. Maligayang Pasko sa lahat! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang Agrisenso, kauban si Inday Badyang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.